Ibigyang kahulugan ang salitang Hiram Kahit mayaman ang talasilitaang Filipino sa mga salita, hindi pa rin natin maiiwasan ang mga Hiram na salita. Malaya nating nagagamit ito sa pakikipagtalakayan. Sa paksang ito, tatalakayan natin ang kahulugan ng mga salitang Hiram. Ang mga salitang Hiram ay mga salitang bahagi ng wikang Filipino na kinuha sa wikang dayuhan katulad ng Ingles, Kastila at iba pa. Maraming salitang ginagamit ngayon sa pakikipagtalastasan ang walang katumbas sa wikang Filipino. Kaya narapat lamang na manatili ito sa orihinal na anyo, gaya ng coach, rendezvous, sandwich, sausage. Minsan naman, isinasali natin sa wikang Filipino ang mga salitang banyaga. Kung anong araw ang bigkas, yun din ang bye, bye o spelling. Narito ang mga halimbawa. Subject, vertical, zipper, cheque, likido, kilatis. Commercial, advertising, udita, kimono. May bibigay mo ba ang kahulugan ng mga salitang yan? Lika isa-isay nating bigyan ng kaulugan ng bawat salita. Ito ay galing sa salitang komersyo. Ang komersyo ay maihahalin tulad sa kalakalan o may kinalaman sa negosyo. Ang komersyal ay maaari ring tawaging patalastas sa telebisyon o radyo. Advertising. Ito ay paglastas o pag-aanunsyo ng produkto o serbisyo sa pamamagitan ng iba't ibang media upang hikayatin ang mga mamimili o consumer. Kudita, ito ay pagpapatalsik sa kasalukuyang gobyerno ng isang bansa na kadalasang isinasagawa ng maliit na grupo ng mga militar upang palitan ang pinatalsik na gobyerno ng gobyerno militar. Ito ay kilala bilang martial law. Kimono Ang kimono ay isang uri ng tradisyonal na kasuotan ng mga hapon. Subukan mo nga, bigyan ng kahulugan ang mga sumusunod na salitang hiram. Enzyme, quartz, filament, marxism, x-ray, zoom, jewels, vertigo, infrared. Tingnan natin kung tama ang sagot mo. Ang enzyme ay biological molecule, karaniwang mga protina, na makabuluhang nagpapabilis sa reaksyong kemikal na nagaganap sa loob ng mga cells. Ang quartz ay isang matigas, malakristal na mineral na binubuo ng mga atom ng silikon at oxygen. Ang filament ay isang payat na malasinulid na bagay o hibla na matatagpuan sa mga estruktura ng hayop o halaman. Ang Marxism ay isang filosopiyang panlipunan, pampolitika at pang-ekonomiya na ipinangalang kay Karl Marx na sinusuri ang epekto ng kapitalismo sa pagawa, pagiging produktibo at kaunlaran sa ekonomiya at pinagtatalunan para sa isang revolusyong manggagawa Naibagsak ang kapitalismo na pabor sa komunismo. Ang X-ray isang fotografiya o digital na imahe ng panloob ng oposisyon ng isang bagay, lalo na ng isang bahagi ng katawan. Zoom. Ito ay pagtuon ng isang kamera o microscope sa isang bagay gamit ang isang zoom lens upang ang maliwanag na distansya ng bagay mula sa tagamasid ay magbago ang laki joules. Ito ay unit na ginagamit upang sukatin ang energy, heat at work. Ang vertigo ay isang pakiramdam ng parang wala ka sa balanse at parang umiikot ka o umiikot ang mundo sa paligid mo. Ang infrared ay electromagnetic radiation na inilalabas ng mga pinainit na bagay gaya ng microwave. May nasagutan ka ba? ngayon, may tama pa. Ibigay ang kahulugan ng mga sumusunod na hiram na salita. Agenda, barbecue, basketball, biscuit, jackpot, gadget, screen, alcalde, reseta, miebe, mikrobio, merienda, reina, justicia, biyahe, Bibigyan kita ng isang minuto upang mabigyan mo ng kahulugan ang mga nabanggit na hiram na salita. Your timer starts now. Ang panghiram na mga salita ay hindi kahinaan ng isang tao o bansa. Sa katunayan, pinatatatag at pinauunlad nito ang wikang sarili. Dapat lamang natandaan na ang paggamit ng salitang hiram ay may kaakibat na obligasyon. Nararapat lamang na malaman ang kahulugan ng bawat salita at magagamit ng wasto sa pangusap. Sana ay may natutuhan kayo tungkol sa pagbibigay ng kahulugan sa mga salitang hirap. Mag-aral na mabuti, pang buhay ay bumuti. Hanggang sa muli, paalam!